Okay, so good evening guys. Tonight, ipapakita ko sa inyo or demo sa inyo yung ating laser gun light or yung auxiliary lights available sa ating Shopee store, which is eto. Ayan. So, for LED siya, 40 watts each. Ayan. So, 900 lang yan guys, pair na. Ayan. So, ginamit ko na siya kasi actually mas malakas to kaysa dun sa ginamit kong auxiliary lights noon. Okay? So, eto yung itsura niya guys. Okay. So, i-on na natin. Ayan. So, grabe. Ayan. Dito na lang sa gilid. Ayan. So, 40 watts each yan guys. Ganyan siya kaliwanag. So, 900 lang yan guys, pair na. Ilalagay ko yung link sa Shopee dito sa description section.